it's your boy Nick Boy, back at it again here in Matinik Vlogs. Whoop, whoop. So what is up mga mamser? Nandito na naman ako at nandito tayo sa kahabaan ng C5 extension ngayon mga mamser. So bago ang lahat, wait lang ah. So again, bago ang lahat mga mamser, binabati ko ng very happy birthday si John Mark Manarpis mga mamser. Isa sa mga solid 01 squad natin, isang 01 supporter mga mamser. Shoutout sa'yo bro. And gusto ko lang i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout sa akin simula ng mga pinakauna-una kong vlogs mga mamser. Pasensya na ako ngayon lang to kasi parang hindi pa ako sanay mag-shoutout pero ito, shoutout kay Prince Castardo, shoutout kay Papa Doms, kay Laps Mods, shoutout kay si Sigmund, shoutout kay Toto Mitch Channel, subscribe kayo sa kanya mga mamser. Shoutout kay Bass Punisher. So ayun, shoutout kay Tiny Feet. And shoutout kay Boss Prince Tigli mga mamser. Salamat bro, salamat. Shoutout also kay Rafael V, kay Ryder Shin, and kay MJFA TV. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Kimi Moto. Shoutout kay Rexza Moto Vlog. Shoutout kay Mikoy Koy. And shoutout kay MC East Rider. Pagod na ako. Wait lang, meron pa. Shoutout din kay Mabel. And shoutout kay Carla Libranda. So shoutout sa inyo mga mamser. Salamat sa patuloy na pagsuporta. Wala ako dito kung wala kayo, syempre. And ngayon pag-uusapan natin kung bakit maganda at pangit ang mga open muffler. Kung bakit maganda at pangit ang mga open muffler mga mamser. So teka lang hindi ko mapasok yung cellphone. Naka-funny pack na ako ngayon kasi mas less hassle. So again, papunta ako ng 01 Moto ngayon mga mamser. Magbibigay ako ng Matinik jersey kay Boss Arch. Shoutout kay 01 Moto once again sa pagsuporta sa channel natin. Sa mga magpapa-shoutout pa, comment lang kayo dyan sa baba. Shoutout ko kayo sa next vlog. Sir, yung muffler na naririnig nyo ngayon, V-Lane Shorty yung gamit ko ngayon mga mamser. So dati naka MIVV ako na bass yung tunog. Eto bass pa rin naman siya mga mamser, pero mas pumupunit. So eto tetestingin ko sa inyo or paparinig ko sa inyo kung anong tunog nung V-Lane Shorty muffler. Uy, tumagilip na pala. Kung anong dating nung V-Lane Shorty muffler mga mamser. So ayan mga mamser, naka V-Lane Shorty pipe tayo, sponsored by 01 Moto syempre. Thank you again 01 Moto and thank you Boss Arch. V-Lane lang maingay, 01 lang malakas. So nagpapasalamat again tayo sa 01 Moto sa pag-sponsor sa atin ng bagong V-Lane muffler. Kundi dahil kay Boss Arch and sa buong 01 hindi tayo makapagpalit kasi pulubi tayo. And ito, tara pakinggan na natin siya, dami kong dada eh. So mga mamser, ayan yung tunog niya ngayon. Kung maririnig nyo buong buo. Pasensya na marumi yung motor So ayan yung idle. So pag medyo binomba-bomba ko, so pag medyo tinaasan ko pa yung rev, so ayan siya mga mamser.
lakas, di ba? Sarap sa tenga, grabe, buong buo. Oh. So tara, right tayo papuntang Z1. So mga ma'am sir, gusto ko lang i-discuss kung bakit maganda at pangit ang mga open muffler. So let's talk about first kung bakit pangit yung mga open muffler, mga ma'am sir. So unang reason bakit pangit ang open muffler, maingay mga ma'am sir. Maingay. Ayan, kung naririnig nyo naman, talagang bulabog. Pero isa to sa pangit na nakikita ko, pero actually maganda rin siya. Pero mamaya natin tatalakayin kung ba't maganda siya mga ma'am sir. So first, maingay. Pero yung masama ganito kasi yung motor, hindi masakit sa tenga yung tunog niya eh. May mga ilan, may mga motor na ayoko magpangalan ng motor syempre, pero may mga ilang motor na kapag mga naka-shorty pipe yan, sakit sa tenga, grabe, parang lata na taga ganon. Parang trrrr, ganon. Sana nagigets niyo ako mga ma'am sir. Pero yun nga, may mga motor na ganon tunog kapag gamit yung mga gantong muffler. So talagang binabagayan ng muffler or binabagayan kung ano yung itsura or kung gaano kahaba, gaano kalaki, gaano kabilog. Importante yung mga yon sa muffler mga ma'am sir. Pangalawa, irereklamo ka ng irereklamo ng mga kapitbahay. Talagang irereklamo kayo ng mga kapitbahay mga ma'am sir. Wag niyo na asahin batiin niyo yung mga kapitbahay niyo kapag naka-open muffler kayo. Well, again, depende sa open muffler to mga ma'am sir. Kung yung mga muffler mo yung mga pumupunit, ganun, yung mga masakit sa tenga, talagang hindi na kayo magiging magkaibigan ng kapitbahay nyo. Kaaway mo pa yan. Kasi for sure, kapag aalis ka tuwing umaga, pagka start mo ng motor, nakagano na agad sa bintana yan mga yan, yung para mga chismosa na active tuwing umaga. Impromptu to mga ma'am sir Wala akong script dito, baka sabihin nyo naglista pa ako. Ayun, ano pa bang pangit sa kanya mga muffler? Mga muffler. Paliwang puti, mga muffler. So, ayun yung mga nakikita kong pangit sa kanya mga ma'am sir. Wait lang, hahanapan ko pa ng pangit ano pa bang pwede? Wala na Ayun lang naman yung problema sa open muffler, maingay at saka bulahaw. Grabe dito sa Kaingin Road mga ma'am sir, hindi na nawalan ng traffic, tsaka hindi na nawalan ng baha. Yung kahit tipong hindi na ulan baha, hindi na naayos-ayos tong kalsada na to, grabe, hindi na nila inaksyonan. Ay, kakahugas ko lang ng motor ko mga walang ya. Sino nag-VS1? Putik-putik na naman ang likod natin. So ngayon naman, pag-usapan natin kung bakit siya maganda. Woo! First of all, maingay. Woo! Sabi ko na pangit yung maingay. Well, depende sa tao yun. So gusto ko kasi mga ma'am sir, maingay yung motor ko. Sabi nga nila, loud pipes save lives. Well, in a sense, totoo naman kasi malayo ka pa lang, naririnig ka na ng mga, ayan, kunwari mga ganyan, naririnig tayo niyan mga ma'am sir. Posibleng hindi kasi pumupunit yung pipe natin yung tunog niya. Alam mo yung parang hindi yung pigil. Well, let's talk about that later again. Buong buo yung tunog niya mga ma'am sir. Depende siguro sa motor, pero ayan, kung narinig niyo yung akit mga ma'am sir. Pangatlong magandang implications niya, swabing-swabe yung
hangin. Hindi ko alam eh, parang not to talk about technicalities mga ma'am sir, pero swabe yung labas ng hangin. Alam niyo yung ganong feeling, walang pigil feeling, parang hindi sakal, ganon. So ba't ba ako sigaw na sigaw? So hindi sakal mga ma'am sir. So nakakatagtag siya ng torque, nakakatagtag ng top speed, panigurado yan. So V-Lane lang maingay mga ma'am sir. So rinig niyo naman mga ma'am sir, ang iingay. Malapit na tayo sa 01 mga ma'am sir. So yun, yun yung mga points na nakatalakay ko. Well, first maingay. First of all, maingay. Second, shout out Window Shop MC mga ma'am sir. Second is buong buo yung tunog and loud pipe saves live sa. Tapos pangatlo is hindi siya sakal mga ma'am sir. Well, I know mas marami pang magagandang reviews dyan, but again, impromptu to mga ma'am sir. Walang script and not to talk about technicalities, personal opinion lang. Pero syempre, pag mag-open muffler ka, may mga risks. Alam mo na, yun o, mga ganon. LTO is waving. So pagsubok yan mga ma'am sir, yung LTO, kasi napaka-unfair. Kasi yung mga higher CCs, pwede sila mag-open muffler. Well, ayon naman sa batas ng LTO, as long as kayang-kaya ng decibel or abot sa decibel nung meter nila, eh pwede. Kaya sinasabi ko na may mga shorty pipes, may mga mahabang pipes mga ma'am sir, eh kasi doon nagbe-base yung tunog ng mga muffler, or doon nagbe-base yung tunog ng exhaust nyo. So may mga exhaust na pumupunit like this one, yung mas mahaba, yung MIVV na gamit ko dati, ayun naman base yung tunog nun. So ayun, teka lang dito na ako 01 Moto eh. Tuloy natin yung kwentuhan mamaya mga ma'am sir.